Ibang content na to. Oo, ibang na yan. Ayan, so panibagong intro guys. Ikaw na. Ikaw na. Ayan. Yan mga idol, so kasama pa rin natin si Obeyed Moto. Part 2. Part 2 na to. Kasi nag-usap kami kanina, nasabi ko nga yung dragging na ang daming nagre-reklamo sa Mio Gear na group namin. So ang sabi niya nga, ikaw na lang mag-explain idol ulit. Ayan. Sa dragging naman guys, more on ano yan dito. Sa CVT yan. So ang pinagmumulan ng dragging syempre yung dumi. Pangalawa, yung sa slider piece sa may backplate. Pangatlo, kung marumi na yung yung dito, yung bell, tapos yung show. Kasi yung show niyan guys, yung grounds niya, yun yung kumbaga hindi nagkakapit sa bell tsaka sa may show. So kung marumi yun, parang lang siya, nag-i-slide lang siya. Kaya pag bumira ka, hindi niya may bibigay agad. Yun yung yun yung explanation din nun. So sa pagsi-CVT cleaning pala guys, unang-una, pagbaklas ng crank, kailangan natin tong T na 10mm tsaka 8. So 10mm tsaka 8. Oo, 10mm tsaka 8mm. So yung 10mm kasi guys, dito siya, babaklas tayo dito. Yan. Hindi kasi natin to pwedeng alisin nang di natin to naalis. So mauna muna yung 10mm sa harap muna. So ito lang yung mahaba guys. Sa bandang bandang taas lang yung mahaba. Pero yung tatlong to, maliliit na to. Ba't di ka nagko-content ng mga ganito idol? Pag may request lang sila. Okay. Pero pag mismo, hindi naman. Di ba may YouTube ka rin? Meron Oo, ba? meron din. Kung mga ganito yung content mo, maraming naghahanap eh. Kaya nga pero wala lang. Parang nahiya lang ako kumbaga. Nahiya lang ako. Ayun. Ito, Ganyan ba? Madumi na? ito, isa rin to kasi filter to eh. Ah. Yan. Ayun dito pa lang makikita nyo na yung dumi dyan. Yan pa lang. So sa pa lang. Madumi na. Oo. Susunod dito guys, itong 8mm na susunod na natin yan. Buti dinala ko dito. Tingnan mo mamaya yan idol. Guarantee ko sa'yo yan. Wala ka ng dragging yan. Masasagot na yung mga tanong nila. Oo, pag dragging. Popost ko rin to sa group na. Sige lang. Para at least, meron yung mga nagtatanong, meron din silang hint. Mga idol, dito pala kayo pumunta. Obeyed Motorcycle Parts and Accessory Shop. Dito to sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Yung mga taga Pangasinan na malapit dito, dito kayo pumunta kay idol. Mura lang yung singil niya. Tapos quality. Tuturuan pa kayo. Hindi tayo madamot. Hindi madamot sa idol. Tayo madamot sa info. Kasi marami sa inyo nagtatanong neto eh. Kaya natanong ko rin kay idol kasi hindi ko rin alam ba't may dragging. So ayun, siya yung sumagot sa akin. Nahiya kasi ako pag nagtatanong ako sa mga mga mekaniko na pinagpapagawaan ko. Parang nahiya ako nagtanong, tapos parang ang sama ng tingin kasi sa akin eh. Pag nagtatanong ako eh. Oo, parang suplado pa. Ay wala. Pag ganun wala. Yan guys. Ito pala yung sa crack niya, yung mga nahuhulog. Kung makapansin nyo, ito, ganyan yan, dito yan, sa dulo. Ito yung mga show na yan, yung nasa ilalim yan. Papakita ko sa inyo mamaya, madumi na to, nasa loob niyan. Tsaka ito, guide niya to guys, itong mga to, itong dalawang, ito kung focus mo dyan, ito, tapos ito. Guide niya to, huwag niyo tong iwawala. Yan. Yan idol. Size 17 na para dito to sa harap, yung 17. Ito namang size 24 dito to sa likod. Yan. So, ito pala
yung gagamitin natin guys. Power tools tayo para mas safe. Hmm. Yan. Yan oh. Kung wala kayong ganyan, huwag niyong susubukan. Pwede yung wild tools. Yung ganito, pakita ko sa inyo guys. Pwede tong ganito sa pangtanggal ng pulley. Kaso, mas prefer ko lang yung ano. Mas prefer ko tong power tools talaga. Mas mabilis na, mas maganda pa. Kasi may ingatan yung ano nyo, pulley nyo. Bilis ah. Eh, sinasabi ko. Ah, Yan. ito yung mga... Ay, mga cause ng dragging. Ah, yun ang nagkukos. Oo, yan. Tsaka, pansinin mo tayo doon. Ito. Kahit Ano yung yan? hawakan mo. Yan, kahit iganyan mo lang. Diba, ang dulas? Oh. Dulas yan. Tapos, samahan mo pa ng sobrang dumi. So, hindi na siya, ano. Kasi ito, umangat to eh, umangat yan. Hmm. Kumbaga, tas pag madulas, kumbaga, hindi na siya Kumakapit. Oo, kumakapit as in. Hindi na siya pag bumuka to, react. Eh, madulas nga eh, kaya may delay. Cause ng delay. Yan, tapon na natin yan. Yun ba yung ano, yung parang pag yung nag-aarangkada siya, yung parang nagba-vibrate? More on. Yun Ang vibration kasi nun, ng mostly sa arangkada, itong belt, Hmm. yan. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, yan o, dumi rin yan. Ito yung bola niya. Bola. Oo. Ito yung sinasabi kong backplate. Yan. Di pa naman siya masyadong ano, pero pag ginanyan mo kasi, pag ginanyan, mabilis nang matanggal eh. Tsaka may alog na rin. Pero hindi pa naman papalitan yan. Hindi. Ang ginagawa ko dito, mayroong diskarte. Hindi mo kailangan palitan to. Hmm. May pangigpit lang kailangan. Hmm. Hindi ba yan yung ano? Hindi naman siguro. Ang alin? Yung preno niya sa likod. Kasi pag yung ito oh, pag pinipindot ko to, hindi na siya masyadong ano. Parang di ko alam kung mahina yung preno niya o ano eh. Okay, madali lang yan. Ah, Oo. i-adjust Ikutin lang. mo to. Oh, adjust mo yan. So, pag in-adjust mo to, ano, titigas yan. Ah. Pero, Dito lang. Putik. yan din mo, trip din mo, idol. Oo nga no. Ayan o. Ayun. Diba? Putik. Pinoproblema ko, yun lang pala. Ayan, ito yung mga may Mio gear o kaya may ganito rin ba yung sa'yo? Oh, meron yan. Ayan. Pag ano, Tignan nyo lang dito. pag medyo maluwag na dyan, yung parang ano, Hindi nyo malak. hindi nyo malak na, dito lang pala. Ito. Yun. Paano idol yung ikot niya? Ang higpit, papunta dyan sa gulong. Papunta sa gulong. Ngayon, pag Papaluwagan. luwag, paharap sa inyo. Okay. Papunta sa inyo yan. Yun. Pero pangit din naman pag masyadong matigas. Hmm. Pangit din naman pag masyadong malambot. So, nasa sa inyo yung Timplahan na lang. kung paano nyo gusto. Ayun. Okay, para sa akin, titimplang ko rin talaga. Ibang ano to, ibang vlog na naman to. Yun lang pala. Ang bilis, no? Oo. Pero pag hindi mo alam, wala eh. Oo, hindi mo alam gagawin ko. Shit, sabi ko. Gaya nung pumunta kami sa Baguio, di ba pataas yung daan nun, tapos Ay, oo. traffic. Hassle yun. Oo. Nasaan yun? Yan pala yun, busy. Eh, may natutunan naman tayo. Bago na naman yun, idol. Oo. So, ito guys. Kailangan natin ng 39 to, size 39 para dito sa pagtanggal ng ano, ng clutch assembly and then sa torque drive. Medyo mahirap pala. Hindi May- naman basta-basta. Oo, mahirap pala tong CVT cleaning. Huwag nyo ang basta-basta gagayahin.
siguraduhin nyo lang na ready kayong masira yung sasakyan nyo kung gagawin nyo. Kung ayaw nyo, pagawa nyo na lang. Tsaka isang chinecheck dito guys, yung ano, yung tawag dito, yung grease. Ah. Ito, yung grasa, I mean, grease tuloy. So, natatanggal yung ano niya, o-ring. Kailangan lang nakababayan. Ngayon, yung grease niyan, okay din naman tong grease. Ang gagawin lang din natin dito, dagdagan na natin. Kasi maganda to eh. Maganda tong ano, stock. Dagdagan lang natin. Kasi may mga siwang-siwang na. Tsaka isa pa pala, sa paglagay ng ano, grasa, hindi pwedeng ordinaryong grasa lang. Kailangan high temp. Ano yan, idol? High temp. High temp. Oo, high temp na grasa. High temperature. Kasi 'di ba umiinit 'to? Umiinit 'to. So ibig sabihin nun, kailangan ng high temp na grease. Ayan. So high temp din 'tong ginamit natin, guys. Pag hindi high temp yung nilagay, Mabilis malusaw. masisira yan. Ano? Hindi, more on. Kasi ibig sabihin nun, pag mabilis malusaw, pag ito, umiikot lagi, kasi gumaganyan yan eh. Ang sistema niyan, gumaganyan yan lagi. Gumaganyan, tumataas. So, pag nalusaw yan, wala ng grasa, magkakakanto na siya dito. Kasi may pin yan eh, tatlo dito pin. Sorry mga idol, ngayon ko lang to ano, nalalaman. Nasasyak ako eh, minsan di pumapasok lahat eh. So, ito pala yung ano guys, yung pinakita namin sa inyo kanina na RS8 CVT cleaner. Baka naman, RS8. Baka naman. Sponsoran niya si Idol of 8 Moto. Wala, malalaki lang yun yung sponsoran yan eh. Malay mo, bigla kang lumaki eh. Mag-viral yung video natin, tas syempre, ayano ko na rin yung page mo. Ay, Sa yung channel, oh. Ayun guys. Sprayan natin to. Ay, hindi natin pwede. Pangunas to. Hindi natin pwede kalagyan ng ano, grasa. Yan o. Malaking ano na to. Yan yung mga dumi. Ito yung mga dumi. Ayan o. Yung iba kasi, ang ginagawa nila dito, gasolina. Which is okay lang din naman gasolina, kaso ang pinagkaiba, dito kasi may pressure. Kasi yun nga, spray. Tapos pang CVT talaga. Yun talaga purpose. Kaya yun, mas magandang proper yung gamitin natin yung pang CVT para kasi ganoon din lang, nagumastos kayo. Eh kaysa kumuha pa tayo dyan sa gas nyo, di ba? Pero hinay-hinay lang kasi pag tatamaan yung mata nyo dito, wala map dito eh. Map dito. Map dito. Magkano na ulit yung ganyan na ito? Yung 150 lang to. 150 lang. Oh, tsaka yung sa ano, sa labor natin 250 lang. So bali 400 lang lahat. Yan. Tsaka sa ano, sa kasa 600. Oh, 600. Oh. Alam niyo na. Kasi kita niyo naman, marami siyang binaklas. Tsaka ano, may mga gamit siya. Hindi basta-basta binabaklas yan. Pag nagkamali kayo dyan, papalitan nyo na yung motor nyo. Eh nga, imbes na change oil oil na eh. Change all na. Kawawa. Ano yan? Dumi yan. Isa rin kaya natin ito binaklas para mabugaan sa loob. Kasi may mga spring to, yan o. Yan. Kailangan din natin malinisan yan.
para hindi siya kumapit. Baka mag-comment kayo mga idol, sabihin nyo, ba't ko pa pinost to kung ipapagawa rin lang sa mekaniko. Hindi, para may idea lang kayo. Oo naman. Ano? Kasi sa iba, hindi nila alam yung gantong style eh, na ay dapat pala nang linisan yung ganto, dapat pala ganyan-ganyan. Eh nararamdaman ko same kami ng problema. O di at least alam nyo, may hint kayo. Madami namang dyan sa lugar niyo eh. Madami namang shop. Kahit saan kayo pwede, kahit saan kayo pumunta, pwede gumagawa rin naman halos. Magkaiba lang ng technique. Tsaka siyempre sa tools. Minsan, pare-pareho, yung may mga talagang magandang tools. Tsaka may mga napapanood kasi ako sa YouTube na nagsasabi kung ano yung mga dapat gawin. Yung parang mga advice, pero wala yung gumagawa ng actual. Okay. Kaya ito, at least may actual kayong nakikita. Oo din. Tama rin naman kasi napanood ko rin, sinasabi nila ganyan. Pero wala yung actual na ginagawa. Oo din. Hindi pinapakita. Dito lang yan mga idol, kaya Obeyed Moto. Tsaka sa Gear Moto. Tsaka sa vlog ni Gear Moto, syempre. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe tsaka mag-follow sa kanya. Meron siyang YouTube tsaka Facebook. Malay nyo pag nag-click tong video na to, magkaganito na siya lagi yung content niya. Mas marami tayong matututunan. Panibagong content na naman no? Kasi sarado ako sa sa vlogging din, I mean adventure na content. Sarado ako dun dati. Eh syempre, kahit pa paano, may mga tropa na tulad nung nagpa-CVT cleaning na click. Sabi niya, idol, hindi ko alam kung nakita mo yun, kung napansin. Hindi pa. Ikaw nag-video? Oo, Binidyo mo? nag-video mismo. Kasi sabi niya, vlog mo please, sabi niya sa akin. Para naman makita ko sa Facebook. Pinost mo sa Facebook? Oo, sa Facebook ko. Kasi click yun eh. I mean, click. Magkaiba lang yung Iba kasi sila. Do pa rin yung CVT, pero unang-una magkaiba ng yung mga to kailangan gamitin. Pero same lang din yung procedure. Wala pa akong nakitang nag-vlog ng ganito, yung CVT cleaning ng Neo Gear. Wala pa. Yun mostly Click, marami kasing naka-click eh. Pero marami ring naka-gear Yun marami. lang. Walang nag-video. At least man lang dito sa'yo, di ba? Tsaka kamo, marami kang subscriber na Neo Gear. Siyempre, pag napanood nila, tapos diretso yung content mo na ganito, yung mga tips lang. Kaya paano papatok? Mostly sa sa YouTube, maraming views sa YouTube, mga tutorial. Oo din. Kasi sa Facebook, di ka na nagsasearch ng gano'n eh. More on YouTube di ba? Sa Facebook kasi, pag may nakita kang nakakatawa, yung interesting. Yun lang halos lumalabas. Pero yung mga tutorial sa YouTube talaga marami. Minsan kasi ang ginagawa nila, pinapalitan agad nila yung yung grasa. Ako kasi hindi ko siya pinapalitan kasi wala akong grasa na high temp na pang-stock. Yung binabagsakan lang nila sa kasa mo ko. Kasa. So sa amin, hindi kami nakakuha ng ganun magandang grasa na tulad ng pang kasa. Kaya ang ginagawa ko pag ganyan, kinikip ko siya, dinadagdagan ko lang para tumagal yung buhay ng grasa. Okay lang naman palitan kasi may high temp naman ako dyan. Kaso mas preferred ko yung stock. Sa
Kasi yung ano, kailangan pang bilhin, ano ganyan. Eh, para lang makabenta sila. Kaya ako kasi kung ano yung pinakamaganda yun, kahit di ako makabenta eh. Wala namang problema sa akin, ang inaano ko yung motor talaga. Ikakaganda ng motor, no? Ay, kakaganda ng motor kasi ano ba naman yung alangan lukuhin mo pa yung tao. Oo, yung customer. Para Para makabenta motor lang. ko eh. Oo. Natutunan ko yan dati kasi nung college pa ako, pumapasok ako, may isang shop na ano, bait niya. Wala akong pera. I mean, may pera ako pang bili ng pyesa, pero kasi nung time na yon hindi ko pa expected na may labor, ganun, di ba? Hindi ko pa alam kasi college pa ako nun eh. May motor ako pero hindi ako nagpapagawa na as in. Ikaw lang mismo ang gumagawa? Hindi rin. Yung mga time na baguhan pa talaga, Hmm. yung time na wala ka pang lisensya, ganun. Oo. Oh, yun. Yung mga motor ka lang, okay na. So, may pyesa, may pambili ako ng pyesa. Pinapakabit ko. Kala ko, kasama na kabit doon sa... Yung labor kasama Oo, na? kasama na. Eh, hindi ko alam yung labor dati. Ah. Kaya, yun. Ano, nililibre ka? Ganun? Hindi. Ang ginawa, kumbaga, hindi ko makalimutan yun eh. Nilibre yung labor kasi sabi ko, pasensya na kayo kasi hindi ko alam talaga, sabi ko. Sa babawi naman ako sa susunod kuya, sabi ko. Kamot ulo siya eh. Pero, pinagbigyan niya naman ako. Simula nun, yun, doon ako nagpapagawa sa kanya. Tsaka, tumatak sa isip ko yun na ganito pala, no, pag nag-ano ka ng kagandaan sa kapwa mo, magiging loyal sa'yo. Tsaka, isa, parang mapapasa mo yung good vibes, good energy na, ano, na parang naidulot sa'yo. Parang ganun sa akin. Kaya, pag may mga wala din dito, pang ano, ganun. Oo, andun tayo. Siyempre, nagpagod ka rin. Pero kung sinabi sa'yo na unang-una pa lang na wala siyang ano, pera or ganun something, mas gusto ko yun kasi appreciate ko yun, magiging honest sa akin. Lalo kung alam ko naman sa unang-una, hindi naman tayo nag-judge sa ano, di ba, sa appearance. Pero pag talagang pinakita sa iyo na ganoon, wala din. Wala namang problema. Lalo matatanda. Oo. May mga customer ako dito na matatanda. Mga tricycle driver, ganun. Yun. Tsaka alam mo naman na kayang-kaya mo na hindi naman masyadong grabe yung pagkabit ng pyesa. Ano ba naman yung ilibre mo na yung ano, bro? Huwag lang yung parts. Ay, oo. Huwag lang yung parts. Huwag lang yung parts kasi namumuhunan ka dun eh. Oo. Pwede discount. Discount. Oo, pwede discount. Pero yung as in, ibigay mo, sa labor lang. Ganun din naman ginawa sa akin eh. Binili ko yung pyesa pero labor. In some point, win-win situation kasi hindi rin sila makakabenta kung hindi rin kakabit. Panalo rin sila, yun lang. Talo sila sa labor. So yung isang ganito, mauubos talaga? Para Minsan may sobra, minsan kulang. Minsan sobra, minsan po. Oo. Tansyahin nyo na lang. Tansya. Kaya kailangan talaga sa mga marunong mag tansya dyan, yun yung ipatira. Kaya yun, mostly yung mga gumagawa lagi, kasi lagi ng ganito yung ginagawa ko. Ito yung pinaka sabi mo ng specialty ko. Basic na lang sa'yo. Basic. Hindi, siguro sa iba, pero para sa akin kasi, hindi ko rin tamang term eh. Ayoko din namang sabihin basic ko kasi minsan din may mga mahirap tanggalin. Unang-una dito sa mga bolts, mahirap tanggalin yan. Tapos may mga nag-i-stack up. May mga possible na ganun eh. Oh, mahirap talaga yun. Kaya meron akong tools na puller. Ito naman yun. So, ito yung puller guys. So, quick review lang sa puller. Sabihin natin, naiwan to. Yan ang madalas naiwan eh. So, pag naiwan yan, ayan o. Ang layo eh. Layo.
Pag naiwan yan, parang ganyan. Yan. Ang hirap. So kailangan mo lang ilak yan ng ganyan para matanggal. Ito yung use niyan kasi mostly itong nakaka-problema. Nag-stuck up yan dyan. Pag matagal na di napalinisan. Oo, more on. Tsaka nangangalawang. Pag nangalawang, tapos yun, pag nasira, ito ang tamang tools. Puller. Oo, kaya minsan din, hindi rin naman natin kailangan mo rin naman investment ng ganyan, kaya kinuha ko talaga. Invest talaga ako yun. Saan mo nabili yan Idol? Inco. Inco. Oo, Inco tools. Meron. Yan, Inco tools yan ko. Pati ito rin, Inco tools din. Yung compressor ko, Inco din. Parang sumisikot nga yung brand na yan eh. Oo, nakilala ko siya kay Motodeck. Motodeck. Oo. Ako kay Moto Yorski. Motoyorski. Oo. Kasi na-endorse niya yan eh. Yung Inco, no? Tsaka kung makapansin nyo guys, matagal ako maglinis ng panggilid. Okay kasi lang para iniisa-isa ko eh. Oo. Paano ba yung iba? Pinagsasabay-sabay nila? Sa kanila kasi gas, di ba? Tulad ng sinasabi ko, gas. Bababad lang nila. Tapos, yun na. Ganito ganyan. Ang ayoko kasi sa gas, bukod sa matagal matuyo, sige, punas lang. Okay lang, matutuyo din naman yan eh. Matagal mapuno. Tsaka, parang gastos pa sa akin yun. Parang gastos pa sa customer yun. Magpapakyos ka. Bahala naman, nasa gumagawa dyan eh, kung anong discard niya eh. Pero ang akin lang, proper yung ginagamit ko. CVT cleaning talaga. Pinakamaganda. Oo, Ito. Tsaka tulad nito, more on pag ganyan. Hindi lang naman porket nag-vlog ganun. Kasi ko sinasabi, madami akong customer na yan, parang ganito, normal lang. Sinasabi ko rin kung bakit ganito ganyan, kung bakit in-explain mo rin. In-explain ko rin. Siyempre para alam din nila. Oo, yun yung pinaka-point. Yung iba kasi tahimik lang talaga eh, ginagawa lang nila eh. Wala. Kumbaga nakapokus lang sila, okay lang din naman yung focus para naman mapokusan mo, di ba? Oo. Pwede ka naman mag-focus ng okay yung trabaho mo tapos kinakausap mo yung customer kasi yung mga customer din minsan gusto nila yung yung vibe. Vibe sa gumagawa. Hindi ko naman inaano na customer, tropa inaano ko sa mga eh. Tinuturi ko silang tropa. Buti ka mo, gantong oras ka dumating kasi sa hapon, yun. Marami. Oo, yun uwian, tsaka linggo. Yan. Linggo. Sabado kasi may mga trabaho pa ng Sabado minsan. Sa bangko lang, wala. Grabe, dami ha. Bango ng amoy ah. Nakaka-addict. Nakaka-addict yung amoy. Mag-ingat kayo mga idol, baka ma-addict kayo sa amoy na ito. Bango. Bango pero puta pag pumasok sa mata, ay Diyos ko. Update.
Parang ayaw mo na mag-spray. Hmm. Stock talagang kumapit. Ngayon lang yan na ganyan eh. So yung mga bagong mga Mio Gear, kailan bago pa CVT cleaning? Advice mo mga after Ilang kilometers? ilang kilometers? Pag bago, nasa ano ako eh, 10. 10 kilometers. Yan, mostly. Dapat ipa CVT cleaning na. Oo. Kasi pag umabot ka ng 15 up, mapapansin mo na yung dragging. Hindi lang naman sa Mio Gear eh. Halos lahat. Kalos lahat. Halos lahat. So, in general talaga siya. Napansin ko yan ng mga ano pa lang eh. Mga 5,000 kilometers. Medyo napansin ko na pero Ang nawala. tagal na nun ah. Oh, pero nawala. Nawala siya. Tapos bumalik ulit ng mga nung endurance wala yan eh. Nung nag-endurance tayo wala Oo. yan. Bumalik nung mga December hanggang ngayon. Oo, kasi kumbaga palala ng palala. Yun lang palobat na. Palobat na. Diretso ka no? Oh. Di bali, patapos naman na to eh. Assembly naman na. Ibabalik na lang. Oo, ibabalik na lang. Kaya yun lang naman yung ano, kailangan nilang makita dyan. Yung explanation natin about para doon and then yun, pagbaklas niyan. Kasi pagbalik, same lang din naman ang procedure eh. Kaya yun yung importante lang. Okay naman din. Subali lilinisan lang ni Idol. Oo. Tapos Mga sulok. Tapos mamaya pakita na lang natin kung paano niya ibalik. Lumabas yung thread, yung pinakaunang thread para lock talaga siya. Ito, kailangan lumabas ko. Ito yung palatandaan ko dito. Kasi pag etong ano, etong tornilyo na to, andito pa ka-level niya, hindi pa siya nakalock. Eto may palaman na rin po. Hindi na natin napakita sa vlog tuloy. Ay, may nilagay ka? Oo, may nilagay na ka dyan. Okay. Para kahit anong, ano, Hindi tigas na matanggal. yun. Kahit ikaw mag, ano, alis. Wala. Isa rin yan, sabi ng kumulan ng dragging. Ingay din. Ito naman sa stock, basic lang. Pag ano, pag stock na straight. Pero pag may combination, kunwari 10 tapos 12 na ano, na grams, kailangan 10, 12, 10, 12 ganun. Okay na. Babalik na natin.
May edit na ako mamaya. Wala kasi akong upload ilang araw na eh. Ay, gano'n. Oo. Sa bagay kasi, ito ka lang nag-ano, di ba? Oo, ngayon lang ulit ako nag-video. Yung mga ina-upload ko doon, mga nakarang linggo pa yun. Ako rin, meron din akong pending, 3. 3 na. Oo. Sobrang busy. Busy. Dapat dinadala mo na lang yung PC mo dito, ayaw mo. Cellphone lang ako. Ay, cellphone lang, Paano yun, yung GoPro? CapCut. CapCut. CapCut lang gamit mo? Oo. Ang ganda ng quality palette. Okay lang. Ito lang. So, pag wala kang ginagawa, nag-edit ka. Oo. Ito. Ako kasi hindi ako marunong sa CapCut. Ay, gano'n. Pa-PC. PC lang. Sa CapCut, yung mga basic lang. Kaya may mga sugat siya dito. Hindi siya masyadong smooth. Smooth siya naman. Dito lang. Kailangan kasi nag-free wheel yan eh. Paano yan pag ganyan? Ano, ang ginagawa dito, liha. Liha. Oo, liha yan. Para mag-skip lang siya ng hindi ko sure kung may liha. Pero pag hindi siya niliha, okay lang din naman? Or... Okay lang din naman, pero yun lang, hindi siya smooth yung ikot niya. Kumbaga, meron siyang delay. Kasi, mabigas, hindi siya talagang sumasama sa wheel. Dahin ko lang ng grasa. Sobrang konti lang. Iba kasi hindi na nila ano yan. Oh, sige, cellphone ko, okay lang. Okay Walang lang. pakialam. Okay na yan. Okay, paano, Medyo parang naiiwan-iwan na siya. Kahit paano. Kasi dapat to eh. Talagang free wheel yan dapat. Ito, lihain ko lang Sige. Meron din lang nabuksan natin eh. Minsan ang technique nila sa pagliha dito, siniswitch nila, tapos lang, ganito. Oo. Pero okay lang naman kasi konti lang naman yung iliha natin.
siya parang mahirap ipasok din dyan. Mm. Hindi tulad kanina. So, medyo smooth na. Oo, basta, alam ko yung pakiramdam ng ganun. Kaya, ginagawa ko sa'yo to. Parang ganda nung ano niya. Takbo niya. Halos parehas ata sila nito eh. Yung ano, Oo. halos parehas, Oo. parehas na parehas ba? Hindi ko pa na-try pag salpakan. Hindi ko pa na-try gano'n. Pero sabi nga nung iba, pareho lang. Parehas na 125, di ba? Oo, parehas naman 2.5. Parang yung design lang eh. Ang maganda yung ano, Fazio. Ay, oo. Classic. Siguro kung marami lang akong pera, ang dami ko ng motor. Si ano, si Boss Alfred, Watermax. Grabe, dami niyang motor. Yaman eh. Yaman. Mapapasana all ka talaga dun. Tapos may mga palibre pa yung asawa niya. Hmm. Nag-ano ka rin ba? Nag-comment ka rin nung naghanap siya ng ano? Brand ambassador? Oo. Nag-comment ka rin? Nag-comment din ako. Ikaw din? Oo, nag-comment ako. Si ano napili niya nun eh? Si JP Bagtas tsaka si ano? Si Agoy. Oo, tsaka si Dito yun. Pops Jeff. JP? Oo. Ay, akala ko tagupan. Baka dito yun. Mangaldan? Ang ano niya, ang videographer niya yung... Eto, may-ari. Etong pizza. Videographer niya, yung bata. Si Carlos. Oo, Carlos Gala. Dito yun. Siya may-ari. Diba? Ayun, katabi. I mean, yung ano, yung mama niya, sila may-ari. Ah, Taga dyan lang si Carlos Gala. Bahay nila yan, yung pula. Na ano. ayan. Oh, yan. Ay, ito. Ganyan lang. Malapit lang si ano, Agoy dito. Agoy, sabi niya. Ah, Malapit lang. Team Labong. Oo, tipla ko. Ang matinik na ano, dun, kasama nila si ano eh. Yun, si JP Bagtas tsaka si Kwan. Biyahe ni Jordan. Grabe yung views nila. Napicturan ko din yan. Sa ano, pumunta rin siya ng 2-in-1. Si Jenny Jo. Oo, nakita ko. Nakita mo yun? Oo, nakita ko. Grabe, matinik. Silang dalawa eh. Oo. Silang dalawa yung pinakamaraming views. Si Pops Jeff kasi, kumbaga mayaman na si Pops Jeff. Oo. Mayaman na siya, parang ano niya lang yan. Libangan niya na lang. Parang si ano, Boss Alfred. Oo din. Libangan niya lang din. Tropa niya si Reed. Oo. Yan ang ano, videographer namin nung kasal namin. Max Jeff. Oo, si Pops Jeff. Pati yung bayaw ko, ikakasal ngayong April. Siya rin. May ano siya, di ba? Diyan sa Binmalay. Oo, yung sa... Dati sa Lingayen. Kaso, nagpalaki siya eh. Yung susi mo pala.
kung makapansin mo dito, ang lalim nung ano niya. Kasi yung spring niya, malambot na. Yung center spring, yan dito yung malaki. Yan, malambot na yun. Isa rin yun, kaya malalim yung ano niya, belt niya, yung rampa niya. Pero kahit pa paano yung ano mo, yung belt mo, stable lang siya. Hindi siya yung tulad kanina na, grabe yung pagpag. Pero pag nasobrahan na sa lambot nun, yun din, isa rin yun, maintenance din yun. Dito. Takat na siya, oh. Tingnan lang yan, sasagad na yan. Para sure. Wag lang sobrang higpit. Baka ma-lost thread. Masira. Saktong higpit lang. Napanood mo ba yung ano? Yung motor show sa... Saan na ba yun? Yung natanggal, may natanggal dyan eh. Ay, oo. Belt. Belt ba yun? Natanggal? Belt, ito. Oo, natanggal. Ayun kasi, ang explanation kasi nun, lighten, nakalighten yung mga ano nila, mga belt nila, mga piyesa nila. So, pag lighten, magaan. Ngayon, kung mataas yung RPM mo, tapos sobrang gaan, may possibility talaga na bumigay. Kasi matitigas yung ano nila eh, yung mga spring nila, pang show. Tapos, bibiratin mo ng gano'n, tapos nakalighten to. Nakalighten yan, tapos nakalighten to, wala ka talaga. Bibigay talaga. Yun ang problema sa tulad nilang mga NEMA, kumbaga. Maganda rin naman yung concept nila. Hindi ko naman sinasabing hindi maganda yung concept kasi galing din ako motor show eh. May mga trophy ng mga motor ko dati. Galing din ako show. Kaya yun lang kasi nasusobra nila minsan. Hindi na safe. Hindi na safe. Baga puro forma na. Oo. Yun nila tinitignan yung dapat mangyari. Grabe yung dugo nun eh. Ilang beses na yun, nakita mo rin yung sa Mapandan. Bata. Oh, yun yung nakita ko. Yan yung sabi mo. Oo. Meron din yung sa Facebook din. Oh. NMAX yung NMAX naman. Diba yung bata Ata, oh. sa Mapandan, yung namatay. Oh. Parang ito. Dumi na ah. Ha? Ang dumi na. Lumingan. Oras na para magbalik.
Marami rin hindi nakatapos ng 2-in-1 nun eh. Oh? Oo. Mahaba na nga yun eh. Ilang oras na ba yun? Oo, mahaba. Hanggang alas 12 ng ano. Hanggang alas 12 ng Tanghali. midnight. Ay, midnight. Oo. 24 hours. 24 hours ba yun? Mga nasa, kasi alam mo na kami umalis eh. Sa alas 12. 23 hours. 23 hours. Mahaba nun. May hindi pa nakatapos? Meron. Ah, baka nasiraan, mga ganun. Hindi rin. May kilala ko. Hindi ko ba rin mabanggit yan. Pero hindi sila nasiraan. Kumbaga, sobrang kampante rin. Saka, hindi expected yung ruta. Kung ano yung ruta natin ng Pangasinan, ang layo. Kasi yung sa Lakbay Pangasinan, ano yun eh. Ang pinaka nag-struggle tayo sa may bandang Paanda, di ba? Oo, yung rough road, busy. Oo, yun yung pinaka-struggle natin. Pero dun sa 2-in-1, tanganan, yung Abrakalinga, tas Paritaw, ang hirap ng daan dun. Ako na nagsasabi. Tsaka ito rin, may mga guide din ito sa butas. Hindi ka rin naman mawawala. Bakit pa nung daan doon, parang ganun din or mas mahirap? Mas mahirap kasi kumbaga, di ba, bundok-bundok. Oo. Tapos, yung rock nila, hindi lang basta bato eh. Alam mo yung talagang dinaan ng pison, tapos hindi maayos. Nakamot ulo ka. Buti rin ka ako, naka-ATV ako nun. Oo. Eh kung ito gamit ko, diba? Mahirapan ka pag ganyan. Hirap yan. May biglang pababa, putol yung daan, simento, tapos biglang biglang rock. Oo. Makapamura ka eh. Bigla ka ring hinto nun. Hindi, ako ang ginagawa ko, diretso. Ay, Hindi putik. ako nagpipreno kasi ang iniisip ko, pag nagpreno ako, doon ako mas lalong may slide. Kita ko naman na diretso yung daan, rock nga lang siya. Pero hindi ako nagpreno kasi langanin. Diniretso mo na lang. Pwede promeno, papitik-pitik. Pag yung preno na biglaan, diniretso ko. Yung kasama ko, tawang-tawa sa akin eh. Ay, buta. Siya, na-alarm siya eh. Kada may lubak, napapaano ako eh. Ikaw. Ay, ikaw na una. Oo, trunk ko. May mga kasabayan kami. Oo, nagtatrunk ko na. Next time, gusto ko, pasyal. Indo pasyal. Pag may drone na. Para pag may mga view deck, na ruta, yun, doon ako magpapalipad. Sumama nga yun yung kasama ko sa Kalasyaw. Trek. Trek. Siyasama niya ako. Ayoko, naawa ako sa motor ko, sabi ko. Nawa ka sa motor mo ng Oo, nandun sa Bye. Bulina, Wanda. Visit, sabi ko. Kawawa naman yung motor ko, bago-bago. Napasabak sa ganito, sabi ko. Talagang trinay mo lang talaga. Oo, hindi ko rin alam eh. Ano yung feeling? At least nasubukan mo eh, no? Testingin ko lang ito. Sige lang. Ed. Parang gumanda na yung takbo ah. Expansive na siya. Okay na. Okay na siya. Yun. Mamaya, matesting mo rin yan. Oo. Expansive na siya eh. Lalo doon pag nag-break ka ng bola. Pero okay lang yan para... Yung stock? Oo. Yung mas mababang bola. Yun ba yung nagpapabilis dito? Or hindi naman? Arangkada. Arangkada lang. Oo.
ang nagpapabilis dyan, sa totoo lang yung pulley set. Yung ganito, yun ang nagpapabilis dyan. Kasi naka-degree to eh. Magkano yung mga ganito? Nasa 2.2 pag 2.2. pang Neo 125. Gear kung salpakan, same lang din. Ayan. Saka na pag ano. Kontento naman ako sa speed niya eh. Pero minsan, pag long ride, nakukulangan ako. Lalo pag may mga kapagpakan ka. Oo. Iwan ka nila eh. Yun ang hirap pag may